TikTok challenge. Show me the most expensive thing you own. Venmo in bio. Nung dumating ka sa buhay ko, naisip ko, ano bang mabuting nagawa ko to deserve someone like you? Ikaw ang pangarap na di ko akalaing makakamit ko. Dumating ka sa buhay ko. Nung dumating ka sa buhay ko, naisip ko, ano bang mabuting nagawa ko to deserve someone like you? Ikaw ang pangarap na di ko akalaing makakamit ko. Dumating ka sa buhay ko. Papa! Hey! Mama! Hey! 我爱你耶！我想说我爱你。I didn't have a prayer, didn't have a